Nagbabalik na naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga nausapin sa mundo ng social media. Matapos nga ang ginawa ni Kuting ng Norte, Lisa Tanas at Tambal Slos sa pangalan nga ni VP Inday Sara na talagang pilit nga nilang pinapasama ang imahe nga ni Vice Presidente Sara Duterte. Kaya naman hindi nga nakapagpigil ito si VP Inday Sara at talagang binaltahan nga ang tatlong mga pulpolitikol na gamol sa kapangyarihan na ito. Dito nga natin makikita ang katapangan nga ni VP Inday Sara na talagang handang-handa niya ang itaya ang kanyang prinsipyo para lamang sa taong bayan. Ngayon nga ay hindi nagpapatinag si VP Sara Duterte kay Kuting ng Norte, Lisa Tanas at Tambaluslos na ito dahil nga sa patuloy nilang pangulimbat ng kaban ng bayan ay patuloy din ang pagtatanggol ni VP Inday Sara ngunit tila kabaliktaran nga ang nangyayari ngayon dahil pilit na sinisirahan nga ni Kuting ng Norte, Lisa Nanas at Tambals Los at iba pang mga pool politiko ang pangalan nga ni VP Inday Sara. Kaya naman talagang naggalit ang maraming netizen at talagang pinagtanggol nga si VP Inday Sara. Ngayon nga ay magkakaalaman na kung sino nga ba talaga ang totoong susuportahan ng taong bayan ang sinungaling ba na si Kuting ng Norte or si VP Inday Sara. Wal well, mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So ano gagawin natin? Paulit ulit ng 10 hours, hindi ko pinanood yung kapotahan nilang 10 hours. Natulog ako, di naging fresh pa ang alindog natin ngayon. ba? Diba? So, ngayon mga kababayan, ito nga yung sinasabi ko sa inyo. na eh. Dapat uh, magkaroon na talaga kayo ng ano, ang tawag siya, magkaroon na kayo ng panindigan. Uh, uh, parang may nabasa ko. nasabi ni Inday, walang, tama ba na sinabi niya, eh, hindi ko narinig eh, na sinabi niya na kapag may nakontempt sa kanyang mga staff ay sasamahan niya. Uh, wala bang ano, wala bang uh, bagong balita ngayon. Sana matagal na kayong ano eh? Numatagal na kayo nasa kalye. Eh. Diba? Hindi nyo nakikita. Ah, si, si Marcos bigay ng bigay ng ayuda. Yan ba ang trabaho niya? Magbigay ng magbigay ng ayuda? Sabi nga ni Inday, ang kanilang prinsipyo, ang kanilang mandato dyan sa yung ginagawa nila sa office of the vice president, hindi para mamigay ng mamigay ng ayuda. Anyway, wala silang budget sa ayuda. Kasi hindi yan ang trabaho nila. Ang, ang kanilang uh, layunin is good governance on what? Good governance sa pamamagitan ng pag-educate sa mga bata na wag wag subukan ang pulburon. Okay? Kasama 'yan eh, mga pupunta sa Inday sa mga eskwelahan. 'Di ba? Encourage sa mga bata na lumayo sa bisyo, mag-aaral lang mabuti, tulungan ang mga mamamayan na magkaroon ng trabaho, i-educate sila sa mga livelihood programs, dapat may mga seminars yung kaputahan ni Marcos Jr., yung pagbigay-bigay ng mga ayuda, it's all about show lang nila yan. Show lang nila na kunyari may ginagawa. Saan ka nakita? Presidente. Ang presidente namin dito sa Amerika, hindi naman nagbibigay ng ayuda yan. Di ba? magbibigay lang yan ng mga candy tuwing uh, tulad niyan. Di ba? May mga nag-trick or treat. November, ah November, ito nakaraan. Or Thanksgiving, may mga ganun. Pero yung araw-araw kung na namimigay ka ng ayuda. walang ganon. Kasi ang ayuda o ang aid, yung mga yan, nakatlagak yan dapat sa iisang ahensya. Which is yan dapat ang DSWD. Wala dapat, nakikialam dyan, na gumagamit, katulad ni Amy Matos, ng iba pang mga, uh, ni baluslos dyan sa DSWD na yan, para Pagpupunta sila sa mga lugar para magbigay ng mga aid o ayuda, nakakabit itong mga hinayupak na mga kongresista. Hindi nila pera yan. Public, ano yan, taxpayers money yan. Ang ayuda nandyan lapat sa iisang ahensya. Na hindi mo pwedeng gamitin na gamitin sa pagpapapogi points. At ang ayuda na yan dapat tuloy-tuloy yan kasi e hodang sino ang maging presidente. Hindi dapat yan pinopolitika. Dapat tuloy-tuloy yan. Hanggang sa nabubuhay tayo hanggat may Republika ng Pilipinas o baka Republika ng Polboronic na tayo. <clears throat> Later on, ang ayuda nakatutok dyan. Di ba? Pwede nga. Ano, asan na yung mga sinapinagsayabang ni Bangang Junior dati na magkakaroon ng parang, um, parang debit card? I just forgot the term. Di ba? na DSW din na makipag partner sila sa ganito na sinubukan nila na, na ano natin na vlog natin yun eh nabibigyan yung mga mahirap ng parang debit card o cash transfer card di ba uh, what do you call that card basta tingnan natin <coughs> nabutol ako dun sa pulburo na yan punyeta hmm. ngayon mga palangga Pero yung tubig, <clears throat> para ako na, na ano, napuruhan ah. O yan, inano -in, yan, uh, binag, binabidahan niya noon ni Bangal Junior na yung, uh, ano yan, yung electronic ano nga, electronic uh, benefits transfer para dito sa Amerika. Di ba? Na yun ay, o ba, convicted po sit, sabi ni it smell. Okay. Matandaan. <coughs> okay. Ngayon, <clears throat> inom tubig. Oo nga eh. Pay water, darling. Darling Clementine. Okay. Asan na yung pinagbidabidahan niya? Nabalik ako doon sa DSWD. Hindi nyo pa napapansin, di ba matatalino naman kayo? Ang DSWD, tuwing namimigay sila, laging nandoon ang mga putangay ng mga kongresista o presidente. Okay? Thank you. Kaya ayong kaya hindi talaga bagay sa akin magpulburon. Mamamatay <clears throat> ako ng isang segundo pa lang pag ako. So anyway, <clears throat> mga kababayan, yan dapat yan. Ang DSW, dapat, mag, alam mo maganda na dapat yan kasi may DSW di tayo. Pero sino bang tao dyan? Andyan ang kamag-anak ni Marcos. Andyan si Gatchal oh, di ba? Andyan yung mga hayop. Dapat i-audit nga yung mga yan eh. Kung saan napunta yung mga perang yan. Kaya sabi ni Karen, uh, Kiss Mundo, kaya matuto na tayong uh, hindi mag-idolize. Mga Duterte lang ang exception. Yun na nga eh. Dapat talaga hindi kayo mag-idolize sa mga arty-artista. Kasi po, kung gagawin lang ng tama ng bangag na administrasyon na ito, napakaganda ng buhay niyo sa Pilipinas. Sa dami ng pera, magdami ng pera, dami ng budget natin. Ilang trilyon ng budget natin for 2024? 5.6? Trilyon? kung tama yung pagkakaalala ko, 5.6 trillion, kung lahat yan napupunta, yung hindi kayo magmukhang kawawa, imagine nyo, tuwing na lang, may kalamidad, gusto nyo inaabutan lang kayo? Inaabutan lang kayo ng isang plastic na bigas. Nakaka-degrade yan ng pagkatao. Ulitin ko, pwede po maging centralized or systematic ang pagbibigay ng mga ayuda doon talaga sa mga taong kailangan ng ayuda. Dahil yung ayuda na yan ay tinitake advantage, hindi actually ng mga ordinaryong tao, tinitake advantage ng mga hayop katulad ni Speaker Tambaluslos. Narinig yun naman na sinasabi, niyang, sinasabi nila pati yung, uh, yung, uh sinasabi, Brian Remulla doon sa Kabite. Was it Brian Remulla? I forgot. Basta may sumigaw. O, oh, kung sino ang mataas na sigaw, mataas ang ayuda. Imagine mo, na kapag may sumigaw lang daw pala yan, o ganyan, pano yung isa, sumigaw na, na, na ano, halos mabigti, na yung, maputol na yung, ano niya, ugat niya dito. So okay lang, bigyan mo ng 1 million, kasi mataas ang sigaw. May auditing din dapat yan. Saan napupunta yan mga, hindi ka pwede, na ayudahan mo, may, mayroon kang what? Mayroon kang favoritism. Dahil ito, sinabi, o, oh, susuportahan kita. Sisigaw ako ng tambalusos, tambalusos. O, oh, bibigyan namin ang barangay nito ng 1 million. Hindi ganyan. Yeah, Brian Arevilla na Tremulia. O, oh, tama. Aya, yeah, instant pala nga? Okay. So, hindi po pwede yan. Ino-audit yung mga ayuda na yan. At dapat pantay-pantay ang pagbibigay ng ayuda. Let's say, for example, na itong taong ito, may dalawang anak, tatlong anak, apat na anak, lahat yan dapat nakasala, nakasala, for may guidelines naman yan eh. Kahit hindi ako nagtrabaho sa gobyerno, yun na makikita mo naman dyan sa mga dokumento, na mga pinipresentment sa Senate o mag-google, mag-research na lang, meron niyang mga guidelines na kung sino dapat, di ba, systematic dapat, computerized dapat, na itong mga listahan ng mga indigent Filipinos, ito, hindi na sila dapat nagmamakaawak dapat automatic na yan doon sa sinasabi ni Bangag, di ba? May, may may mga debit card sila or cheque dapat. Di ba? Napakadali lang solusyonan ang kahirapan sa Pilipinas kung ang mga namumuno sa atin at hindi katulad ng mga nasa huwad committee. Wala naman sila dyan para sa inyo eh. Kasi kung concern sila, yung 5,500 flood control na yan, dapat yan yung inuna nila panagutin kung kanino napunta. Ang yung kay Inday, di ba? 125 million yan. Kung tignan mo, kung titignan mo yung ibabasihan mo, yung ipaprioritize mo. Di ba? Ipaprioritize mo yung mga importante o yung mga malalaking impact sa buhay ng Pilipino. Ano ba yung malaking impact na nasira ang, ang buhay ng Pilipino? yung confidential fund ni Inday Sara o yung 1 billion a day na flood control na hindi makita kung saan napunta at there's no such thing as flood control project based on sa uh, DPWH na pag-aamin. Di ba? Ang dami na sanang mapupuntahan yan. Pero wala wala, ayaw nila. Sabi nga ni Ray Salazar, duran-duran. Ito pong huwad committee na ito, yan po ay uh, pagtatakip talaga yan. Kumusta na? Magkano na? Ang, pumunta tayo sa basic ano natin, na basic ka uh, needs. Kumusta na? Magkano na ba ang kilo ng bigas? Mag-comment kayo dyan at let's talk about it. Magkano na ang isang ng itlog na tingi-tingi? Magkano na ang mantika? Magkano na ang pamasahe? Magkano na ang tuition fee? Magkano na ang sweldo ninyo? Kumusta na ang mga magsasaka na walang bumibili ng kanilang mga ani, di ba? At nasira na nga ang kanilang mga pananim dahil what? Mas pinaprioritize ang importation ng bangag na administrasyon na ito kasi mas mabilis silang kumikita ng pera doon. Imbis na yung pag import na yan, ginagasos ang pera na yan para palaguin ang ating Uh, agrikultura, which is ang, yan ang sinabi ni Bangagi. Di ba? Palaguin ang ating farming industry para hindi na tayo dependent o mag sa import-import. Natutulungan pa natin ang magsasaka. Natutulungan pa natin lahat ng mga tao na, magkaroon ng trabaho. Asan ngayon ang mga tao? Nasa mall. Buwa ka ng ina, nasa mall. Dahil pinamimigay ni Romualdez hayop na yan, ang pera ninyo. Papaano yan? Hanggang gano'n na lang kayo, magmakaawa na lang kayo, manglilimus na lang kayo. Nakakadegrade ng pagkatao yan. Kaya tama, ang layunin ni Inday Sara Duterte na sa kanyang opisina, wala silang ayuda. Kung meron man silang binibigay, gift giving yan or may calamity. Kasi iba yung aid eh. Yung aid. Okay, yung ayuda na nakalagay talaga sa Uh, ano yan, nakalagay sa uh, budget, like 2024 budget, okay? Nakalagay doon sa gaana ito, DSW, may ganito, may ganyan, da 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 Ang VP, VP office wala. At ang pinatutukan nila kung paano ma-improve ang buhay ng Filipino, in what way to educate them, magkaroon na sila ng pagpag-isip kung paano magnegosyo and everything. Ah, uh, meron na ako ikukwento na bonggam-bongga. Meron akong kaibigan, okay? Yung anak niya ah uh, nagkaka siyang ano, may small, may may business, okay? May business na maliit lang, ganyan ganyan. Yung anak niya, alas kasi ng anak ko kasi kaklase ng anak ko dito. So ngayon, yung anak niya kinausap niya, "Oy, mag-ano ka? Mag-aral ka, mag, ka? mag uh, subukan mag-nursing kasi Pilipino to." Eh. Pinipilit siya ng nanay niya mag-nursing, okay? Para maging nurse one day. Yung anak na may small business. Sabi ng nanay, na ko, mag-nursing ka kasi magano ka, mag-apply ka ng grant, di ba? Sa federal at sa California grant. Kasi ganyan-ganyan, yung California grant, yan ay actually hindi ko alam yung mga yan, no? no? Nakawito lang ng friend ko. Yung California grant, ayan, bibigyan ka ng pambayad sa tuition fee mo. Saan ka makakita? Nandito ka na sa Amerika. Lahat pwede ka mag-aral. da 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 dada. dada, dada, dada. Sabi ko ng anak niya, "Eh, okay naman ako, mami, Sabi niya sa sa business ko, hindi naman kailangan na yan mag-nurse ako para umaman ako o mag, you know, uh, Sabi pa nga anong ano nung, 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 nung ano daw niya ng anak niya. "Eh, kahit naman mag-nursing ako, hindi naman ako makakabili ng Lamborghini." Sabi daw ng gano'n ang anak niya. Tapos ayon, oh, ano ba yung ano yung gusto kong sabihin dito. Dito sa US, maraming, you know, hindi naman eh, syempre, hindi mo naman pwede compare, but I'm just telling you, na maraming mga opportunities na binibigay ang gobyerno. Ngayon, yung mga grant-grant na yan, hindi ka nalalapit lalapit sa politiko para, uy, baka naman pwede ako referral letter, grant, ano, Gar guarantee letter, tututututu, bibigyan ka ng pang pi fee, pang ganyan, para bumangu ang isang politiko. di ba pupunta ka sa ahensya sa institusyon ng gobyerno na hindi na pupunta si kisihodang uh, uh, congressman si kisihodang senator kasi dito 'di ba once naipas na ang mga batas yan mga grant-grant na yan hindi na pwedeng umepal si, kung sino man yan yung nag-nag-sponsor -nag ng batas na yan si uh, congressman Pedro Juan hindi pwedeng gamitin yan lagi. Ay, ako nag-sponsor ng batas na yan, kaya nagkaroon ng grant dyan sa California grant or let's say, for example, Davao grant. Kunyari, in the future, magkaroon tayo ng ganyan. ba? Diba? <coughs> Maging federal government tayo. Ganyan. O oh, yan, the, the, ano yan, California grant. Ako yan, si uh, Congressman Chuchuchu. Once na maisa batas na yan, mga, mga programa na yan, that's it i what i ano na lang yan ipapatupad na lang yan ng mga taong nasa gobyerno when i say taong taong nasa gobyerno yung mga empleyado niyan that nandiyan dyan na sila ever since the world began na hindi sila politicians you know what i mean sa atin yung putang ay ng ayuda na yan na ginagamit sa DSW, akala mo pera ng mga hayop na yan. Imbes na tutukan ang scholarship ng mga bata, bigyan ng grant 'Di ba? Yang mga binibigay ninyong ayuda, dapat 'yan pinaglalaan 'yan sa mga makabuluhang bagay. Katulad na lamang kasi, you know, ibang-iba dito. Sayang nga lagi ko din sinasabi sa mga dinasyo, mag-aral ka, mangutang ka, magpag aboga siya ka, whatever kung anong gusto mong gawin. But syempre, hindi mo nang pwedeng mapilit 'yung mga bata, 'di ba? So same the same thing 'yung aking uh, anak ng aking kaibigan na 'yung anak niya in fairness, my god, she's making 10,000 dollars uh, a month doon sa kanyang pagdinegosyo. Sabi nga naman ang bata, ba't pa siya mag-aaral ng nursing? Apat na taon pa daw siya maghihirap. Sabi niya na mag-aaral-garal. Di naman daw niya gusto. Tapos di naman daw siya makaka-lamborghini, makabili ng lamborghini. Natawa nga ako. So anyway, he's making like 10,000 US dollars. $10, ano yun? Lalaki pa at lalaki yun for sure. Pero nakakatuwa din, mag-isip yung gano'ng mga bata. May sabi ko naman sa kanya, palangga, wag mo nang pilitin. Ako nga, hindi ko na pilipilit yung mga anak anong gusto nila eh. Wala, iba na yung mga bata eh. As long as they're making money, as long as hindi sila parasite, hindi sila umaasa sa atin, di ba? Okay na yan. Ang importante, hindi sila pariwara. So ano yung punto ni vista ko? Na sana sa atin, mayroong ganyang mga programa. Meron naman dapat, kaso lang inaabuso nila yung pera ng bayan. Ano mo, ang dami mga deserving students sa Pilipinas na matatalinong mga bata, hindi makapag-aral kasi wala silang ganyang support ng gobyerno. Hindi po pwede yan. Gusto mag-aral, lalapit na lang kay congressman. Tapos, ay, ang galing-galing ni congressman, binigyan kami ng guarantee letter o scholarship chuchu. Pero hindi naman pera yun ng mga congressman eh. Pera yun ng Pilipino. Kaya nga dapat yung potang yun ng ano na yan, mga grant grant na I mean mga ayo ayuda na yan nasa isang lugar hindi ginagamit ni Amy Marcos hindi ginagamit ni Tambaluslos hindi ginagamit ni Saldico hindi ginagamit ni Robles hindi ginagamit ng mga putang inang yan dahil hindi nila pera yan ngayon pag tatay tayo dito magkakaso-aso yung mga hayop na yan di ba gamit pa rin ang pera ng bayan. See, ganun kang mafia ang gobyerno. Ang nasa likod lahat yan, si Lisa. Tapos kayo ngayon, yung mga nakatanggap ng 5,000, palakpak pakpak pakpak kayo, tuwang-tuwa kayo dito sa mga kongres. Hindi nila pera yan. Kaya ang ginagawa dyan sa, oh, sa committee na yan, huwad committee na yan, tinatarget lang nila ang isang pamilya. Samantalang kayo, hindi kayo makabili ng pagkain na nutritious. May mga sakit pa kayo at young age. Diba? At young age, meron na kayo mga kidney problem. Bakit marami sa Pilipino ang may problema? May mga sakit now at young age. Kulang sa nutrisyon. Hindi ka ba magkakasakit na hindi ka makabili ng isda? Ang kinakain mo lang, noodles? Pagkakasyain mo yung noodles sa anak mo, maraming gumaganyan. Ha, lalagyan ng ibang nga, nilalagyan na lang ng gulay yung noodles. Isang noodles. Magkano na isang sachet ngayon? Isang pakete ng ano? Isang pack ng uh, mga noodles na ganyan sa atin. Kasi dati, alam ko yan, dahil tingi-tingi ako bumili, di ba? Tingi-tingi tayo bumili, dalawa na naman. Kahit naman dito sa Amerika, tingi-tingi, padalawa, patatlo-tatlo lang ko, hindi naman din talaga ako mahilig sa noodles. Ang gusto ko lang na noodles yung binibigay ni Remy galing sa Japan. Shout out naman dyan, baka naman. <laughs> yan yung binibigay niyang noodles. Ngayon, ang dami sa Texas-type, sobrang lala ng korupsyon ngayon. Tapos si Bangag, ginagago kayo. Saan ka nakakakita? Katatani mo lang ngayon, nakaani ka na. Only for Bangag. Ano? Bangag uh, pag-iisip. Marites 10 pesos ang noodles ngayon. Mayong gabi, Miss Corazon. Sabi ni Roy, baga mas bad. Next year po, 39 billion ang budget nila sa ACAP madami na sana pwede mapag-aral niya na makapusa. Pero yun na nga, tignan mo, 39 billion? 39 billion! Bakit yan ibibigay sa mga tao para turuan mong maging tamad? Ang daming nakatiwangwang na lupa, ang daming mga resources sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa Visayas and Mindanao. Ang daming mga tanim dyan na pwedeng gawing produkto. Bakit ibubuhos naman 39 billion? Imbis na i-budget yan sa mga batang magagaling na matatalino na maging future, you know, leaders talaga ng, ng bayan noon, uh, bayan in the future, di ba? Hindi nila binibigay. Kasi ginagamit nga nila, gagamitin nila sa eleksyon. Para nga naman, ah, bigyan sila ng ayuda. Akala ninyo, binigay sa inyo ni Martin Romualdez yan? binigay sa inyo na mga hinayupak na yun sa Congress, hindi nila pera yan. Wala kayong utang na loob sa kanila para ipasalamat yan na sila ay what? Na yan ay pera nila? Hindi nila pera yan. So you have to speak up. I hope samahan ni Inday si Attorney Lopez, di ba? At mag-ano mag, na kayo. Pumunta na kayo lahat sa kalsada. Aywan ko. Bala kayo. Buhay nyo naman yan eh. Laging delayed ang DOST para sa scholars dito, sabi ni Hansa. Ayun Ay, na nga, kawawa yung mga Pilipino. Di ba? Kawawa yung mga Pilipino. Pagkawawa kayo mga palangga. Mapupudpud na kahit kayo mga nasa middle class. One day. Ewan ko. Kanya-kanya naman tayo ng buhay. Kung gusto nyo magiging dugyot ang Pilipinas forever, dugyot sa kahirapan, then it's your choice. Kayo naman ang may power eh, di ba? Kayo naman ang may power to change your country. Not country. <laughs> Fernandez, yung mga hayop na yan, dating bold star. O, kailan mo, yung sa atin. Si country, dating bold star. Si Hong Hang, na pangalanan sa, uh, yung J, J Hong Hang, Kung Hong o na pangalanan sa narcolist. Si Paduano, mga dating dating rebelding ano, ano komunista din, di ba? Yung mga group nila. Ang si Luistro, yung asawa niya, nang gahasa. Itinago niya. Di ba? Kinasuan sa panggagahasa. Si Franz Castro, ayan si Labrosas, yan si Raul Manuel, mga recruiter ng mga kabataan. Oh my God. Really? Ewan ko ba dito sa mga support na military? Hmm. Lahat halos dyan. Si J., uh, J ano, um, uh, ang si uh, Suarez, sangkot sa mga pangawat. Si Boydila, sabi ni Orlando Nicolas. Tapos sino show off nila talaga yung kanilang mga luxury brands, cars, lahat ng material. Tapos they traveled around the world. Samantalang kayo ni Noodles, hindi kayo makabili. Tinuturuan kayong magiging pulubik. I'm sorry doon sa mga palanggan na nanonood na uh, I hope yung mga nanonood troll lang no yung iba diyan. Sa buong buhay ko, hindi ako pumayag na maging pulubi ako o nanghihingi ako. na nasa ko lang nung Pasko ko ko na sa inyo Sa Quezon City, meron doon na namigay ng pama. I was young, first year high school, 'di ba? Tsaka liit ko pa noon. <laughs> 'Di ba? Pasko 'yon. Nagbigay ng ting 5 pesos, naalala ko yun kasi bago eh pumila ako. <laughs> Five pesos. Pero that's it. I was young. Pero nakikita ko na mga nanay ninyo, matitiis nyo ba? Na nagpipila, na ganito, ganyan, ganun, ganun. Eh, yung nanay ko nga eh. Ay, ko lang dito, di ba? Dito yung mga matatanda dito. Wala nang ano yan eh. Yung kanilang mga libangan. Yung nanay ko nagbo-volunteer kung saan-saan. Di ba? Lalo yung mga matatanda dito talagang they're really ah uh, ano talaga yun, inaalagaan talaga ng gobyerno. <laughs> sa mga daladal na kung ano-ano. Ba Sabi kong gano'n. Sana naman, pe, sana naman yan. Hindi, sa simbahan to. Eh, minsan sabi niya, gusto mo ba ng ganito? Gusto mo ba ng ganyan? Ngayon ako sabi ko na gano'n sa kanya, mother, ipamigay mo. Ang ginagawa kasi dito ng, Noeli shout out sa'yo. Ito si Noeli pareho kami ng nanay. Ang ginagawa ng mga Filipino dito, matatanda. Pero ako, sa, sa mother ko, no? pumupunta doon sa mga nag-volunteer volunteer. Sa so, ginagawanya? ginagawa niya, which is hindi maganda sa kapitbahay, pwede kakatok yung mga kapitbahay. Gusto mo ibinibigay, sabi ko parang na nasa Pilipinas, Parang nasa Pilipinas, you know, tatanggihan ng mga yan. Kasi doon sa kanilang uh, sa kanilang place. Okay? Meron parang yung apartment nila, merong parang table. Yung table, bag flat ng mga pumapasok na mga tenants. Okay? kasi makikita ko ano nakalagay sa table. May lagay get free. Kunyari, free free milk, free bread, free whatever, di ba? Free onions. So yung nanay ko, pupunta lang dyan sa mga simbahan, pinapagod niya yung sarili niya para kumuha ng mga libre, tapos ilalagay doon sa table. Kasi nagko kami. <laughs> Parang sabi ko, talaga bang pinapagod mo yung sarili mo? Pero kasi yun yung mga libangan nila. Di ba? Mga libre na mga ganon. Di ba? Libreng uh, what do call it, mga libreng bagay. Tapos, ang gagawin pa niya, magre-recruit magre siya. Ang dami na, may mga grupo siya, mga Pilipino eh, na talagang uh, may session sila every Saturday, every Sunday. Tapos yun, tapos sa tawag pa yan, tawagan mo kasi ganito, baka gusto niya ng tinapay, baka gusto niya ng ganto Naka mother, marami mga tinapay yung mga yun, nabubulok na nga lang yung mga tinapay na mga yun. baka gusto niya ng ganito, baka gusto niya ng ganyan. So yun yung, uh, yeah, shout out again kay yan, uh, na magka uh, magkaklase yung aming uh, magulang. Ba't ganun pa man, nakakalungkot. Nakakalungkot bilang isang Pilipino. Kasi sabi ko nga, bakit ba ako napunta sa ganyang kwento? Kasi ayoko na nangihingi ako. Ayoko sa lahat ng namamalimos ako ng pagkain. Dahil what? Dahil tamad ka lang? O adiktos ka lang? Lahat kayo may kakayahan para gumanda ang buhay ninyo. Lahat tayo. Lahat tayo may way, hanggat buhay pa tayo, may paraan tayo para umangat ang buhay natin. Hindi naman sobrang yaman, pero umangat na mayroon tayong dignidad na hindi tayo nagnanakaw. Hindi yung umaasa na lang kayo sa ayuda. Anong klasing pagkatao, ito kwento mo kay Lord, gumapupunta ka kay Lord, anong naging buhay mo sa sa lupa? Ay, umupila po ako ng ayuda kay Tambaluslos, ako po ay nag-addictus, mga ganyan. Di ba? Ah, ako ni Lord, ito, kwento ng ano lang to. Pag ako ni Lord, ay, kamari ka, anong gawa mo sa Pilipinas? Ay, bata pa lang po ako, madiskarte po ako, kumukuha ako ng mga, pag, mga, mga prutas at puno, inaakyat ko, binibenta ko sa mga klase ko. Tapos nung ako po ng high school, ah, nagbibenta po ako ng, mga, uh, yun nga, mga pagkain sa mga school sa mga klasiko, College, ganun din po ako. Nakapag-aral po ako dahil nag-working student po ako. Nagtrabaho po akong servidora. Ganito, ganyan, ganun, ganun, ganun. Pinag-aaral po yung sarili ko, pinagtapos ko po ang aking buhay, nagkaasawa man po ako ng maaga, nagdapaman po ako, nag-start ako ng maliit na negosyo, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ang dami mo ay kwento, hindi lang kwento mo, ano ginawa mo? Ah, pumila po ako sa ayuda, pag Saturday, Sunday, ayuda, ganyan. Tapos pumupunta po ako sa mga congressman ng mga kurak, gumamingi ng mga guarantee letter, chu chu Di ba? Pag ako tinanong ni Lord sa langit, ang dami kong kwento, baka magsawa siya sa kwento ko. <laughs> Di ba? Ako po ay nag, nagsapalaran sa, sa Amerika, ganito, ganyan, ganon, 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 ganon. Oh my God. I can tell you my story on and, on and on and on I can go on and on and on. Okay. Okay, sabi ni Aldrinson, ano ang say mo sa homecoming ni Mary Jane Veloso, Palangga? Narinig ko nga That's good to know, but sabi ng nanay nila, tama ba? Na mas gusto nila si Mary Jane Veloso na magstay, Okay? Sa Indonesia. Right? Bakit sinasabi yan ng nanay niya? alam ng nanay ni Mary Jane na mas delikado ang buhay ng kanyang anak, ng sitwasyon ng anak niya dito sa, sa kulungan ng, um, ng Pilipinas. Yan yon Tama ba? So yan yung nakikita ko, mga palangga. Mas gagad kaya ganun. Pero kung ako lang ang susunod ay kung ako yung magulang, syempre, di ba, gusto ko, makikita ko yung anak ko, mabibisita ko siya, madadalaw ko siya. Di ba? Like everyday, kung gusto mo siyang madalaw, pero you know, opinion niya 'yan. Pero good good news 'yon. Okay? All Na Sabi ni Julieta Romero, dapat gumawa sila ng batas yung may mga kaso hindi pwedeng kumandidato. Yung convicted, convicted talaga dapat. Julieta, kasi lahat lahat pwedeng kasuhan. Katulad na lamang ng ginawa nila sa akin. Nag-invento si Lisa Tanas. Okay? Nang, ayan, may pananagutan yung mga, nag-invento sila ng address. ko. So, alam ni Lisa na ako'y nakatira na sa Amerika, pero nag-invento sila. Nagkaso sila, nagfile sila ng iba't ibang mga kasong, mga gawa-gawa nilang kaso. Para what? Para patahimikin ako. So, mali yan na lahat na. Kasi kahit sino pwede kayong gawa ng kaso eh. Pwede nga kayo inventuhan ng address. Fake address, fabricated address, fabricated crime. Kasi once na kinasuhan ka, hindi, hindi ibig sabihin nun na kinasuhan ka, ay magnanakaw ka Hindi ka tulad nila. Ang dami-daming kaso, kitang-kita -kita mo na magnanakaw, nakakalusot pa. Maraming mga maliliit na tao na tinatamnan ng kaso ng mga politiko kapag ito ay nag-umaklas sa kanila or, uh, you know, nagpakita ng at ang tawag dito, nang hindi pagsakayon sa kanilang mga kawalang iaan. So dapat talaga yung convicted katulad ni Castro, hindi na dapat yan makatakbo. You're right, mga palangga. What else? Hmm. Ano? Ano yung ano yung France? 2018 plan. Ano yun? Magtanim daw sa Norte kasi katatanim mo pa lang. Pwede na mga ani. Sabi ni Julius Sao. Okay? Yes. Rosemary Abatayo, God bless you. Sabi ni Bong Sarmiento, lahat ng sinabi mo sa amin ay totoo. Mabuhay kayo. Mahal ka na. Tama naman. Thank you. Well, hindi na naman ako ang magaang nagbigay ng information sa inyo. 'di ba? Galing sa puting as. I turned 73. Sige pa kayod, sayang Miss Maharlika sabi ni Cora McGarber. 73 is young, madam. Ang nanay ko is 75. Actually nagwo-work pa siya. Eh. Pa sideline sa paano lang pa, uh, hindi everyday. Yeah, kasi pag hindi ka nagtatrabaho, pag hindi ka gumalaw, manglulumok.